After ko ma-print yung layout, gagamitan ko naman siya ng photo top. Ito yung sticker na magpo-proof sa kanya para hindi siya magasgas or hindi siya mag-fade agad. So lalagyan mo siya ng photo top katulad nitong hawak ko. Glossy yung texture niya. Kaya you will see later on kung ano yung magiging come out niya after ko madikit dito sa pinaka layout niya, which is, ulitin ko, ito yung photo sticker.